Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba lagyan or maglagay ng thumbnail sa ating YouTube channel, okay? So, kung wala pa kayong YouTube Studio app, mag-download muna kayo. So, ayan na guys, sa unahan, yan yung video na in-upload ko ngayon na hindi ko pa nalalagyan ng thumbnail. So, i-click nyo lang yan. And then, i-click nyo yung pencil icon sa taas. And then, i-click nyo ulit yung pencil icon sa gilid. And then, click nyo yung custom thumbnail. Yan. And then, piliin nyo yung gagawin yung thumbnail. So, kung wala dito, punta kayo sa album nyo. Yung tatlong underline. Pero kung nandito naman, scroll nyo na lang yan pababa. Then, pag okay na yan, click nyo yung select. And then, ayan na. Andyan na kaagad yung nilagay nyong thumbnail. So, click nyo yung save sa taas. So, yung paglagay ng thumbnail guys or pagpalit ng thumbnail is same lang yung process nila. Click nyo yung save. And then, magkakaroon na kaagad kayo ng thumbnail. So, back nyo lang yan. Dun sa taas, back. Ayan. And then, scroll nyo, refresh nyo muna. Scroll nyo pababa. And then, ayan na, nalagyan na natin ng thumbnail yung ating video. So, yung pag-upload ng video, guys, separate tutorial lang yan, guys, no? Gawan ko yun ng separate video. So, ganun lang kadali maglagay or magpalit ng thumbnail sa ating YouTube channel. Thank you for watching!